Sila. Ito yan sila. Ito yun si Marby. Marby nating kaibigan, naglalaro. Ito tayo mga kaibigan, nandito tayo sa mga panibagong vlog. Nandito si Opie, aking kaibigan. So, sobrang ganda guys, sobrang ganda niya. Ang dami-dami niyang problema. Ano problema mo, Peng? Sophie. Sophie, Peng ang malayaw niya guys. Malayaw niya. So, dito tayo sa room namin. Saan? Ginagaw na ang walang subject. Peng na. Peng. No. Ang ganda-ganda na guys ha. Ang ganda-ganda. Tawag mo yun. Ito na yung mga kaibigan natin guys. Oh. Team mga malmangutag. Ito sila. Ito yan sila. Ito yun si Marby. Marby natin kaibigan, naglalaro ng racing. Ay, gagi! Amen. At ayun, Sophie, natutulog si Sophie. Kasi isa. Sikat ang atong. So, ito yung mga kaibigan. Ito sila. Butil. Grupo ng palaigit. Ito, kasama nila. Rugby boy. Rugby boy nyo guys. Marami tayo mga nasira tayo. Di mo na mastermind na sa ano? Adik ko sa iya. Ikaw ba? Asa ka na adik ko? Saya lang. So, muna sila guys. Muna sila. Masabaan. Masabaan ako. Uy, pagtungad. Pare, Brian. Brian, sakit. Kalbo. So, tayo sa room naman guys, ang ingay-ingay dito. Si Sophie natutulog lang. So, natutulog si Sophie. Natutulog si Sophie guys. Ito na guys. Oh. Sobrang ganda guys. Sobrang ganda niya. Ang dami niyang problema. Ito yung Sophie. Yan yung kaibigan niya guys. Ganda-ganda rin. Ay, si Brian Onde. Ito si Marby Mistola. Yeah, bro. What's up? Uy, ito na kumuta na. Basta ito na. So, ito yung ano guys, si Gimbang. Ganda-ganda guys. Ganda-ganda ng Gimbang. So, ito tayo guys. Tayo sa aming hero. Yan yung room namin guys. Diba? Kala ko ikaw ay akin. Sayang tanay eh. So, ito yung isa guys. Naglalaro lang ng ano. Ano yung nilalaro mo, Part? Ba't yan nilalaro mo, Part? Di mo siya kayang maglaruan. Ano masasabi mo, Part, sa mga babaeng pasa? Ha? Meron ba kumugot ito? Hugutin ko yung ex mo. Hugutin mo yung ex mo? Yung ex mo, ex ko? Ex mo? Saan mo Ay, wala. Naiwan ko yung, nabiling ko yung aking kan. Yung aking hugot doon. Bakit? Madami ba yun? Madami? Marami yun, 10,000, 5,000. Wow! 10,000. 10,000. 10,000. Yan mga kaibigan. Ito yung mga picture boy. Ito mga picture boy guys. Ito. Ito si Barlas. Si makeup girl na siya guys. Makeup girl. Sa tres sa mga sa So,
mamaya guys, pumunta tayo ng kantin. Oh, ito na naman si Sophie guys. Guluhin na natin si Sophie. Tita Sophie! Tita Sophie! Hindi, gusto niyo mo Si Sophie! Maganda siya guys, para sa suplada. Oo. Oh. Dalagang Pilipina. Guys. Wah, maganda siya guys para sa plada. Ha? Paano lang yung edit Rayo? Karang gutungan na Ray. Putlo ni mo putlon. Ha? Ano putla? Putlo ni mo eh. Tapos? Sana ba itong... Putlan ka rin. Chorus ba chorus? Nga, middle. Mamaturo siya ng pag-i-edit guys. Guys. Mana na? Mano? Uy, sir. So. Ang katawa ni Mirby mo. Paano na i-silence kayo? Karibay, paano i-silence? Dalog-dalog nga na, kabalo mo edit. Hindi na nga. Alex Life. Para pasaway, matagpasaway. Alam pinamay. Kato po nagkuhan, tunan ng piling si Toto. Gipos mo sa group chat. Tren pagamay, gamay na lang yun. Saan mo makakababalik tayo mga kaibigan sa ating mga vlog? Saan? Nag-i-edit sila dito? Nag-i-edit. Ba't yung kumama na dito par? Ano itong di ba na? Ipan ako pare. Oh, pag-edit-edit na yung mukha mo par. Paano na ikat? Paano na ikat? Ang ganda ba, baby? Yan, sen. Ay, lang, ikat! Diri ba? Ari lang dito. Ay, lang, ikat! Gusto po yun, no? Sige. Wait lang guys, wait lang. So, nag-video na tayo mga kaibigan. Ito mga kaibigan natin. Naka-edit na tayo ng isang video. Ito yung video na ina-export nila. Ito yung mga tarantado na gumawa ng mga video. Timing kayo ba yung ano mo? Yung video yung timing Ako kayo. sa tayo caption yung feeling na... Yung feeling wala si Clan. Yung feeling na bagsak ka sa So, ikakat muna natin guys sa nandito na siya. No? Ikakat muna natin. Babalik tayo mga kaibigan sa ating vlog no, saan magre-recess tayo. Recess. Magre-recess tayo. Kapwa, di na. Yok. Ay. Dali. So, magre-recess tayo. Magre-recess mo, Lex. Ano siya, Lex? Lex. Ano naman? So, magre-recess tayo. Tara, recess tayo. Iya, sabi nung ba ya? Dubai. Ano lang daw niya? Ibalik lang niya. Yes. Ha? Magre-recess na. Magre-recess na tayo guys, no? Kainit mo kayo, Dre? Ang noo ba yan? Noo. So, i-cut mo natin. Medyo madilim dito guys. Madilim. Lakas ng amats ko. Lakas ng amats ko guys. Negosyo. So, sila guys. Dito sila. Away sila guys. Away. Ayan. Oh, wait. Fight! Tara. Tara na ba? Tara na. Ha? So, sama kayo sila mga kaibigan na kasama kayo. Mga ang gulo-gulo na yung track nila. Gulo-gulo na. So, ano bibili mo para? Rice? Gusto ko saging, yung mahaba, tapos yung mapula-pula. Wow! Wag yung maitim. Gusto ko gawin sa sagad. So,
Pupunta tayo ng kantin. Punta kayo na guys. Tara. Picture tayo mga kaibigan. So, ito yung si ano guys. Pinagwapo sa mong ram. Ale! Father Alexander, Father Alexander. kita nyo naman yung pormahan mga pare. Forma pa lang. Talaga. Wow. Miraculous. So, yun yun. Ikakat mo na natin kasi yung mukha niya ang kapo-kapo makasisira ng kamera. Diyan na Alex. Sige na Alex. Kamuraot na. Baga, ano eh. Sige na Alex. Kamuraot na Lex. Libre. Edi. Lex. Kamuraot na. Kamuraot. Bumili tayo dito guys. Mais na ero na tayo. Mais na ero. Pero nga ito na nagsos. Ngayon na ganun, nga, sige ko na yun. Marula pa ko niya. Maga, miracle. Hindi siya marta. Hindi ang gusto mo. Bibili tayo ng mais na ero. Mais na ero tayo. Singgo lang. Wow. Mais na ero. Salamat tayo. Corn dog na ka tayo. Corn dog. Saan ba ito niya ba eh? Wala ba eh? Corn dog na dalawa. Cut muna natin guys. Bye. Okay po mga kaibigan, tapos na tayo mag-resist at malapit itong ikakata na kasi science teacher na. So mag-iinom tayo ng tubig guys. Mag-iinom tayo ng tubig. So dito lang tayo magtatapos guys. Thank you for watching. Kung bago lang sa YouTube, kung bago lang mag-like, comment, subscribe, and hit the notification bell. Ambura. Bye-bye.